rin ke kong pa maminto dakala salama king pama kiramdam dakala salamat king pa manuparan buhay ko pa yali magpakapilan man nunei sadsadio dingke kong tungkulan ala ng manyaman king pamanualayo kasalpan tayanan king lagyuning geno nuneng makayari mesa bingobrayo anya hanggang wakas manatili kayo kay bati lareti ring dit kong kasuyuan ke kong sabla ang eni kudisan wahitang kanwanan babye ke kongan ngasad sad ko sa ikayo ikongan Dios at ing kapayapaan at lalaganap ko ke kong sabla-sablang maminto king Ginoo hanggang kawakasan epay nawa kayo sinuyuke kayo king ke kong tipunan ka yuke Aba pong nasa labas po yung ating magiging speaker. Kaya na po yata. Labon po. Hello, magandang umaga po. Tinitingnan ko po yung aking mga kasama rito, wala pala sila eh. Dito po ang kanilang duty eh.
Gayon pa man, kahit na wala po sila, nandito naman po ako eh. Para ipakilala natin ang ating paksa. Napakaganda po ng ating paksa, no? Ang ating paksa ay ang nakasulat doon, paghilom ng sakuna at karamdaman sa turo ng Espiritismo. Kilalanin po natin kung paano po ang paghilom. Tulad po ng ginawa ng ating Panginoon sa isang tao. Ang lalaki noong likhain niya ang babae ay nanggaling sa lalaki. Kinuha niya ang kanyang tadyang, isang tadyang sa lalaki. At ang tadyang na yon, yun naman ang ginawang babae ng ating Panginoon para maging kasama ng isang lalaki. Pagkatapos niyang ugutin ang tadyang, nasugat yun eh. Sa kanyang pagkasugat, pinaghilom ng Panginoon sa kanyang kamay. Inugot ang sa Genesis 2:21, at hinulugan ng Panginoong Diyos ng di kawasang himbing ang lalaki. At siya'y natulog at kinuha ang isa sa kanyang mga tadyang at pinapaghilom ang laman sa dakong iyon. Tama ba? Paghilom. Pinaghilom niya. Biro mo, kukunin niya ang tadyang na hindi man gumamit ng isang kasangkapan na pang-opera. Nahugot ng Diyos ang isang tadyang. Walang alistisya. Pagkatapos niyang inugot ang tadyang, pinagaling niya hindi man gumamit ng gamot para gamitin sa isang tao. Gumaling sa pamagitan ng kanyang kamay. Bakit po? Kasi ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Siya po ang sumusugat, siya rin po ang nagpapagaling. Sumusugat siya, siya rin ang nagpapagaling na hindi gumagamit ng mga literal na gamot. Ipinapatong lang ang kamay, gumagaling na ang may karamdaman. Pakinggan niyo po. Sa 5:18 ng OP, ganito po nakasulat. 5:18. Sapagkat siya'y sumusugat at nagtatapal. Siya'y sumusugat at pinaggagaling ng kanyang mga kamay. Diba? Tama ba o hindi? Pinaggagaling niya. Sinugatan niya, pagkatapos ipapatong lang kanyang kamay, gumagaling ang sugat na yon. Yan po ang dapat sa isang mananampalataya na hindi ka gumagamit, pero gumagaling ang may karamdaman. Nangyayari po yan. May imposible pa sa ating Panginoon? Wala pong imposible. Diba? Kaya pinaghihilom niya ang may karamdaman. Kaya ang sabi ng mga ilan, sumunod ka lang sa Diyos. Gawin mo lang ang iyong tungkulin. Ang sabi ng nakasulat, wala sang ilalagay na anumang karamdaman sa iyong katawan. Kung wala palang ilalagay na karamdaman, bakit tayo ay naglilingkod sa Diyos? Tuwing linggo ay nandito tayo, nandoon tayo, paroon at dito tayo. Di ba? Bakit nagkakaroon tayo ng tinik sa laman? Nagkakasakit pa tayo. Naglilingkod naman tayo sa Diyos. Hindi ba sabi ng Biblia? Pakinggan niyo po ang isang talata sa 15:26 ng Exodo. Tingnan po natin ang nakasulat doon. Ganito po ang kanyang sabi. Ang sabi niya ay ganito, at sinabi, kung iyong didinggin ng buong sikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos, at iyong gagawin ang matuwid sa kanyang mga mata, at iyong didinggin ang kanyang mga utos,
at iyong gaganapin ang lahat ng mga palatuntunan, ay wala akong ilalagay na karamdaman sa iyo na gaya ng inilagay ko sa mga Egyptyo, sapagkat ako ang Panginoon na nagpapagaling sa iyo. Bakit nakasulat sa Biblia? Wala siyang ilalagay ng anumang karamdaman. Hindi kagaya ng inilagay niya sa mga tao sa Egyptyo. Bakit tayo po ngayon ay naglilingkod sa Diyos? Bakit minsan o kaya kadalasan nagkakasakit tayo sa ating paglilingkod? Dapat sana hindi tayo magkasakit dahil naglilingkod tayo sa Diyos. Ang tanong, sino po ang kinakausap ng ating Panginoon? Sino ang kanyang pinapatungkulan sa 15:26 ng Exodo? Hindi naman po tayo yun ang kanyang pinapatungkulan Meron siyang kinausap doon na pinapatungkulan, kailanman hindi siya nagkasakit hanggang sa siya'y tumanda, ni hindi lumabo ang kanyang mata, ni hindi umina ang kanyang dating lakas. Sino po yon? Pakinggan niyo po kung sino yon. Ang kanya sinasabi, sa Deuteronomio 34:7, ganitong nakasulat. At si Moises ay may 100 at 20 taong gulang nang siya'y mamatay. Ang kanyang matay hindi lumabo, ni ang kanyang talagang lakas ay humina. Si Moises pala ang kanyang pinapatungkulan. Siya pala ang kanyang kinakausap. Si Moises, hanggang sa siya'y tumanda, humabot ang edad, 120 years old. Hindi lumabo ang kanyang mata. Hindi humina ang kanyang katawan. Baka isipin ng mga iba, tayo ang mga yon, hindi po. Si Propeta Moises yon ang kanyang sinasabi sa Biblia. Di ba? Hanggang sa siya'y mamatay, 120, bago siya namatay. Oh. Hindi pa maganda yon? Kaya ang Diyos, sa kanyang pagpapagaling sa karamdaman, hindi sa gumagamit ng literal na gamot. Bakit? Makapangyarihan po siya. Pakinggan niyo po sa Marcos 3:5. Ganito nakasulat Sinabi sa isang may karamdaman sa kamay, iunat mo lang ang iyong kamay, gagaling siya. Ha? Sabi niya, sa Marcos 3:5. At nang siya'y tumingap sa kanila sa palibot-libot na may galit, sapagkat ikinalungkot niya ang katigasan ng kanilang puso, ay sinabi niya sa lalaki, iunat mo ang iyong kamay, at iniunat niya at gumaling ang kanyang kamay. Yun lang, salita lang ng Panginoon. Sabi niya, iunat mo ang inyong kamay. Pagkatapos ng inunat ang kanyang kamay, gumaling siya. Gumamit pa siya ng gamot? Hindi. Hindi siya gumamit ng gamot. Meron ngang may karamdaman, nagpapadoktor Ginugol ang kanyang lahat ng salapi na tinatangkilik sa kanyang buhay. Naubos ng lahat ng kanyang salapi. Hindi pa rin gumaling sa mga doktor ang may karamdaman na yon. Di ba? Pakinggan niyo po, sa 5:26 ng Marcos pa rin. Ito nakasulat. At siya'y napahirapan na ng maraming bagay ng mga manggagamot. Nasa manggagamot yan. At nagugunan niya ang lahat niyang tinatangkilik at hindi gumaling ng kaunti man, kundi bagkus pang lumulubha siya. Nasa kamay ka ng mga doktor, dapat sana gumaling ka. Ang problema, lumulubha pa ang iyong karamdaman. Alin pong lumalaki? Ang binabayaran mo. Salapi. Diba? Biro mo yung mga ganon? Kaya ang taong may karamdaman, wala siyang choice Kaya naggaling sa doon, palalabas siya, lalapit pa rin sa ating Panginoon. Sa kanya pa rin siya kakapit. Alam niya, ang Panginoon pa rin ang makapangyarihan sa lahat na pwedeng magpagaling kahit anong uring karamdaman. Diba? Nagpapagaling niya May isang babae dinudugo na Dinudugo na yan Pakinggan niyo po sa 8:43 ng Lucas. Pakinggan niyo po yung nakasulat. 8:43 ng Lucas. At
isang babae na may 12 taon ng inaagasan, nagginugol sa mga manggagamot ang lahat ng pagkabuhay at sinumay walang makapagpapagaling sa kanya. Hindi rin siya gumaling eh. Lahat ng kanyang ginugol na salapi, binayad na niya. Binayaran niya lahat kahit magkano, iba kahit milyon pa yon. Pero hindi pa rin siya gumaling. Hindi pa rin siya gumaling eh. Paano siya gumaling? 44. Ay lumapit sa kanyang likuran at hinipo ang laylayan ng kanyang damit at pagdakay na ampat ang kanyang agas. O biro mo yan, nandoon ang ating Panginoong Jesucristo. Nakita niya, lumapit siya, hinipo lang ang kanyang damit sa laylayan. Pagkatapos niyang hinipo ang kanyang damit, anong nangyari? Ang kanyang pagdurugo ay nahampat. Diba? Tumigil. Pero mo yun? Galing ka sa doktor, hindi napapahinto, hindi napapatigil ang pagdurugo. Bakit sa Panginoon? Inawakan lang ang kanyang damit sa laylayan. Bakit naampat ang kanyang pag-aagas ng dugo? Kasi meron siyang pananampalataya. Tandaan po natin, pag hindi natin ginamit ang ating pananampalataya, kahit saan ka pumunta, hindi ka gagaling sa iyong karamdaman. Kaya ang sabi ni Jesus na ating Panginoon, ang nagpagaling sa iyo, ang iyong pananampalataya. Pananampalataya ang pwedeng makapagpagaling sa ating karamdaman. Yan po ang nararapat. Kaya, napakagaling po ng ating Panginoon. Huwag po tayong mabalisa. Diba? Huwag tayong mabalisa. Yan, paghilom pa lang yan. Bakit? May mga sakuna. Ano ba yung mga sakunang nangyayari sa ating panahon? Pag dumating ang sakuna, ang tao nanginginig sa takot. Ang tao natatakot. Hindi niya alam kung saan siya magpunta. Di ba? Bakit po may bagyo? Bakit po may lindol? Bakit po may bulkan? Bakit po may ipo-ipo? Bakit po may kulog? Bakit po may kitlat? Hindi pa lahat ng mga bagay na yan kinatatakutan ng tao. Nasa daan ka, nagmamaneho ka ng sakyan. Pag kumidlat, ay Diyos ko po. Diba? Matatawag mo ang pangalan ng Diyos eh. Ha? Makislap yung kislap ng kitlat, ay Diyos ko po. Huwag niyo po akong pababayaan. Diba? Pag kumulog, nagtatago sa loob ng bahay. Ano yan? Ibig sabihin, natatakot ka. Bakit may bagyo? Sino po nagtatakda? Sino po nagpapasya? Sa mga nangyaring sakuna. Pakinggan niyo po ang bagyo. Nasa Jeremiah 25:32 ng Jeremias. Ganitong nakasulat kay Propeta Jeremias. 25:32. Jeremias. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Narito, kasamaan ay mangyayari sa bansa at malakas na bagyo at ibabangon mula sa kauli-ulihang bahagi ng lupa. Hindi ba? Biro mo yan, bansa at bansa, malakas na bagyo, ibabangon ng Diyos sa kauli-ulihan ng lupa. Marami na nagdaan mga bagyo na kinatatakutan ng mga tao. Pero, ang marami hindi pa rin nagbabago. Binabaliwala nila. Nangawasak na nga ang mga tahanan, baliwala pa rin sa kanila. Di ba? Bagyo. Akala nila yung bagyong yun na kinatatakutan nila, gawa ni Satanas. Hindi po. Hindi gawa ni Satanas yan. Bagyo yan eh. Pag malakas na bagyo, pwedeng manira yan. Maaring sabihin natin ang bagyong yan, nandoon ang tinig ng ating Panginoon eh. Nagpapahiwatik siya eh. Diba? Nagpapahiwatik siya eh. Oh. Yan ang bagyo eh.
tingnan niyo po sa 107, 107, 25 ng awit. Ganito ang nakasulat eh. Sapagkat siya'y nag-uutos at nagpapaunos. Sino nag-uutos? Sino nagpapaunos? Hindi ba ang Diyos? Siya nag-uutos eh. Siya nagpapaunos na nagbabangon ng mga alon niyaon. Di ba? Oh. Siya nagpapabangon eh. Sa alon eh. Yung tubig nasa dagat, palalabasin sa dagat, pupunta sa mataas na lugar. Magkakatulad, babaha. Oh. Nangyayari po yan eh. Di ba nangyayari yan? Nagaganap sa ating panahon, ituloy mo sa 29. Diyan pa rin. Kanyang pinahihimpil ang bagyo. Oh. Siya rin ang may gawa eh, na pinatitigil niya ang bagyo. Kinakausap niya eh. Oh, pag sinabi niya tumigil ka, titigil ang bagyo. Na anupat ang mga alon niyaon ay nagsisitahimik. Oh, pinapatahimik niya ang alon eh. Oh, biro mo yan? Sapagkat ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat eh. Diba? Makapangyarihan sa lahat eh. Kaya, wag nating katakutan ang mga bagay niyan, tayo pong malapit sa Diyos at sumasampalataya. Isipin mo, yung lindol, ang tao magagawa niya pa yun na payanigin ang lupa. Magagawa niya yon? Payanigin ang bundok. Walang taong makagagawa doon. Walang ibang makagawa, kundi ang Diyos lang ang makagawa. Pero mong buong lupa, payayanigin niya. Pati bahay natin, umuuga, para sumasayaw. Diba? Ganun po ang sabi eh. Sa 104, 32 ng awit. Na siyang tumitingin sa lupa at nayayanig. Kanyang hinihipo ang mga bundok at nagsisiusok. Oh. Eh, yan pala, bulkan yung nagsisiusok eh. Yung palang nagsisiusok na bundok, bulkan yan. Kaya lang, walang literal na nakasulat sa Biblia na bulkan. Ang nakasulat sa Biblia, bundok na nagsisiusok. Hindi ba ang bulkan nung pumutok, umuusok? Eh, bulkan yun eh. Siya pala ang nagpapangyari ang ating Panginoon. Inihipo niya ang mga bundok. Bakit niya inihipo? Dahil nagpapahiwatig siya sa mga taong, lalo na yung mga hindi kumikilala sa Kanya, nananawagan para magkaroon ng takot ang mga tao, para lumapit sa Kanya at sambahin. Diba? Lumapit sa Kanya at sambahin eh. Oh. Kaya, ang bulkan, nasa Biblia, nakasulat na nga eh, sa awit 1:432 eh. Bulkan po yan eh. Pinayayanig niya eh. Oh. Diba? Tingnan natin ang isang talata. Sa Agay, Kapitulo 2, versikulo 6 hanggang 7. Agay, 2, 6, 7. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon ng mga ukbo, minsan na lamang, sandaling panahon, at aking uugayin ang langit, at ang lupa, at ang dagat, at ang tuyong lupa. 7. At aking uugayin ang lahat na bansa, at darating ang mga bagay na nais ng lahat na bansa, at aking pupuluin ang bahay na ito ng kaluwalhatian, sabi ng Panginoon ng mga ukbo. Tingnan mo yan. Nung pumutok ang bulkan, kalahati pa lang ang bubong ng ating kapilya. Marami ng taong sumilong sa iba't ibang lugar na nagpunta rito. Kaya sabi ng Biblia, pupunuin ng Panginoon ng kaluwalhatian ang kanyang bahay. Dahil sa kanilang takot, nagsipunta sila dito, nagsisilong sila.
Kahit na hindi espiritista, di ba? Dahil sa kanilang isipan, ang mga espiritista, hindi sila natatakot. Hindi sila maanuman. Bakit? Kaya nakisali sila. Yun ang paniniwala nila. Di ba nangyari yon? Kaya ang sabi ng Banal na Espiritu, darating ang panahon, hindi ko makalimutan yon. Ang sabi niya, ganito yan. Ang mga tao ay magsisitakbo na walang umahabol sa kanila. Nangyari yun eh. Tanghaling tapat, biglang dumilim. Naglalakad ako sa daan eh. Parang ating gabi na eh. Dumilim talaga ang araw. Parang gabi. Di ba? Oh. Nagsisitakbo ang mga tao. May umahabol pa sa ila. Walang umahabol na tao. Kundi ang kinatatakutan nila, ang tinatatakbuhan nila, ang pumutok na bulkan. Nakikita nila. Nangyari yun eh. Naganap yun. Kaya ang nakasulat sa Biblia, noong unang panahon, nangyari na yan. At sa ating panahon, ay nangyari pa rin ang nangyari noon. Kaya hindi sinungaling ang Biblia. Basa sa Ecclesiastes 1:9. Ganito ang nakasulat eh. Ganito ang sabi ni Pantas Solomon. Ang nagsasalita, si Pantas Solomon. Ito sabi niya, 1:9. Yaong nangyari ay siyang mangyayari. At yaong nagawa ay siyang magagawa. At walang bagong bagay sa ilalim ng araw. O, tingnan mo yan, no? Yaong nangyari ay siyang mangyayari. Yung nangyari noon ay siyang mangyayari ngayon, kapatid. Nangyari ba? Nangyari. Huwag mangalisin sa Ecclesiastes. Tingnan natin sa 3:15 ng Ecclesiastes. Ganito nakasulat. Kung binabasa natin ang Biblia, mababasa natin lahat yan eh. Ang nangyari sa nagdaan ay nangyari na. At ang mangyayari pa ay nangyari na rin. At inahanap ng Diyos ang nakaraan. Meron pa subali? Wala. Ang nangyari noon, hindi pa tayo tao, nangyari na. Sa ating panahon, tao na tayo, nangyari pa rin ngayon, nakita natin. Kapatid. Nangyari yun. Nagaganap yan eh. Diba? O, tingnan pa natin isang talata sa Nahum. Nahum. Bibira na mababangkit yung mga talatang yan. Nahum 1:3. Nahum 1:3. Ang Panginoon ay banayad sa pagagalit at dakila sa kapangyarihan at sa anumang paraan ay hindi aaring walang sala ang sala rin. Ang daan ng Panginoon ay sa ipo-ipo at sa bagyo. Ang daan ng Panginoon ay nasa ipo-ipo at sa bagyo. At ang mga ulap ay isang alabok ng kanyang mga paa. Biro mo yan. Sandaan ng Panginoon ang ipo-ipo at bagyo. Kaya pala nagkakaroon ng ipo-ipo at bagyo, pahiwatig ng Diyos yun. Pahiwatig po ng Diyos yun. Nasa ipo-ipo, nasa bagyo ang kanyang tinig. Pero wala sa bagyo, wala sa ipo-ipo. Nasa harapan lang yan. Di ba? Oh. Tinitingnan ng Diyos yan, nakikita po ng ating Panginoon yan. 4. Kanyang sinasaway ang dagat at tinutuyo ang lahat ng ilog. Ang basan ay nalalata, at ang Karmelo at ang bulaklak ng Libano ay nalalanta. 5. Ang mga bundok ay nanginginig dahil sa kanya. Oh. Ang mga bundok nanginginig dahil sa kanya. Magagawa po ng tao yan na panginginigan ng bundok? Hindi magagawa ng tao yan. Walang siyentipiko na makagawa niyan. Diyos lang ang pwedeng makagawa. Ang mga bundok ay nanginginig dahil sa kanya. At ang mga burol ay nangatutunaw at ang lupa'y lumilindol sa kanyang harapan. Oh. Lupa'y lumilindol sa kanyang harapan. Oo, ang sanglibutan at ang lahat ng nagsisitahan dito. Lahat apektado eh. Pag pinalindol niya ang lupa, nayayanig ang lupa, lahat apektado. May masisira na, may mga mamatay na ng mga tao dahil sa mga bagay na yan. Di ba? Kaya nung unang panahon ng Diyos, nagpapalindol na rin yan na malakas. Nagpapalindol na yan. Nakita ni Apostol Juan yan eh.
Pakinggan yung nakita ni Apostol Juan. Sa 16:18 ng Apokalipsis. Ito ang nakita ni Apostol Juan. 16:18 ng Apokalipsis. At nagkaroon ng mga kidlat at mga tinik at mga kulog at nagkaroon ng malakas na lindol na di nangyari kailanman mula nang magkatao sa lupa. Isang lindol na lubhang malakas, lubhang kakilakilabot. Hindi pa nga nagkatao lupa yan, lumilindol na malakas noon eh. Nung lumindol nangyari, ang sakunang yan, marami pa nangamatay. Marami. Ituloy natin 19. At ang dakilang bayan ay nabahagi sa tatlo, at ang mga bayan ng mga bansa ay nangaguho, at ang dakilang Babylonia ay nagpapaalala sa paningin ng Diyos upang siya'y bigyan ng inuman ng alak ng kabagsikan ng kanyang kagalitan. Ibig sabihin, pag lumilindol, bumabagyo, ipo-ipon dumarating, kulog at kidlat, nagpapaiwati ka ng Diyos na ang Diyos ay nagagalit. Nagagalit ang Diyos. Bakit? Ang gusto niya kasi ang lahat ng mga tao ay magbago sa kanilang buhay. Ayaw nilang mapahamak. Kaya nagpapadala siya ng mga ganung sakuna para ang tao ay maalala nila ang ating Panginoon. Kaso binabaliwala nila eh. Binabaliwala. Sumunod tayo sa kanyang mga utos, huwag tayong liliko. Ang tamang-tamang utos, yun po ang dapat nating sundan, ang nakasulat sa Biblia. At ang mga sinasabi ng Banal na Espiritu, na nakasulat din sa Biblia, yun po ang ating dapat sundan. Kaya mag-aral po tayo sa Biblia. Maraming nangamatay dyan. Marami. Nung lumindol, maraming nangamatay. Mga 7,000 na tao na nangamatay. Pakinggan niyo po. Sa 11:13 ng Apokalipsis pa rin. 11:13 ng Apokalipsis. Marami nangamatay eh. At nang oras na yaon, ay nagkaroon ng isang malakas na lindol at nagiba ang ikasampung bahagi ng bayan. At may nangamatay sa lindol na 7,000 katao. At ang mga iba ay nangatatakot at nagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos sa langit. Pero may nangamatay noon, 7,000 na tao, yung mga hindi na nangamatay na nangatira, anong ginawa nila? Lumapit sa simbahan. Niluwalhati ang ating Panginoon dahil sa kanilang takot, kapatid. Ang nakakatakot, kapatid, ang sinasabi ng Biblia na hindi pa nangyari sa ating panahon hanggang ngayon. Ang malaking kapigatian. Ang malaking kapigatian, pag yan ang dumating, kapatid, hindi lang kakilakilabot ang mangyayari. Mangyayari po yan. Pero sa ating panahon, dahil sa kanyang mga hirang ay napapaikli, napipigil, hindi natutuloy dahil sa kanyang mga pili. Dahil sa kanyang mga pili. Napipigil yun eh. Pakinggan niyo po. Lipat tayo sa bagong tipan sa Mateo 24:21 hanggang 22. Sapagkat kung magkagayoy, magkakaroon ng malaking kapigatian. Yan ang sinasabi ko po sa Biblia. Malaking kapigatian na ang gayoy di pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanglibutan. Ang malaking kapigatian, ang sabi ni Mateo, hindi pa nangyari buhat sa pasimula ng sanglibutan hanggang ngayon at hindi na mangyayari kailanman. Pag sinabi niyang hindi na mangyayari kailanman, tuloy, 22. Tingnan natin ang kasunod. At malibang paikliin ang mga araw na iyon, ay walang lamang makaliligtas. Datapwat, dahil sa mga hirang ay paiikliin ang mga araw na iyon. O, tingnan mo yan. Kung mangyayari yon, walang laman na maliligtas. Dahil sa mga pili niya, sa mga hirang niya, na naglilingkod sa kanya, pinaiikli niya ang araw na iyon. Hindi nangyayari. Kaya tuloy lang po natin ang ating ginagawa na
pagluwalhati sa ating Panginoon, pagpupuri, lalo na yung tinuturo ng Banal na Espiritu na pananalangin, pagnonobena, ipagpatuloy po natin gawin yon. Dahil yun po ang ating sanggalang dito sa lupa. Kaya tayo po ay maging tapat sa Diyos. Maging tapat sa Diyos. Kaya ang Diyos, pinaghihilom niya ang sakuna at karamdaman kung tayo ay maging tapat sa kanyang harapan. Pasibayo po, magandang umaga sa inyong lahat. Kala ko po, ubusin na ang oras ng kapatid kasi yung mga kasama niya wala ngayon. Kinuha na niya ang oras nila, no po. Pero hindi pa rin niya inubos mayroon parang ilang minuto, no po. Muli po, magandang umaga sa ating lahat, mga kapatid. Kung saan po ay nandito tayo sa araw na ito dahil ito po ay mahalagang araw na sinasabi sa atin na ang 6 na araw ay gawin natin anong gusto natin, no po. Pero yung kapitong araw ay dapat nandito po tayo at bigay natin sa Kanya. Dahil po ito ang inihingi ng Diyos sa atin. Mga kapatid, kanina po ang banal na Batlaya ay nagbigay po ng sa kanyang pamati o panimulang pananalita kung saan po ang sinasabi sa atin ay ang pag-ibig at karunungan. Do po. Yan po ang pinakabuhod na sinasabi sa atin ng banal na Batlaya. Dahil po nakikita natin ang panahon ngayon. Dahil po napapanahon ng ating paksa, dahil po ilang araw pa lang may nangyari na pong sakuna, no po, sa parting Mindanao, kung saan po ay nagkaroon ng lindol na 6.3, no po, kung saan po marami din ang nasira. Yan po ang pahalala sa atin ng Panginoon, opo. Kung minsan ang tao po ay nakakalimutan niya ang kanyang tungkulin. Kaya sabi nga ng ating kapatid, kung saan po binigyan niyang diwa, na yan po ay parang paalala sa ating mga mananampalataya. Kung tayo po ay nakakalimot, no po, palagi tayong kinakalabit, no po. Dahil po ang tao talaga ngayon makakalimutin, no po. Kung minsan ay mayroon lang magandang biyayang dumating sa iyo, kung minsan ay iba na po ang iyong tinutungo, no minsan. No po. Kung minsan lumiliko na sila. Dahil po sa biyayang binigay ng Diyos na dapat ay gamitin natin sa kagustuhan ng Diyos. Kaya po, sa ating pananampalataya, ang turo po sa atin ng Union Espiritista, kung saan po ang mga pag-aaral natin, yan po ay dapat talaga sa ating katuruan wag man lang tayong matakot, no, dahil alam nating ito ay mga pangkalabit ng Diyos sa atin. Kaya nga pag tayo may karamdaman, kumisan siguro nakakalimutan natin ang ating mga tungkulin. Nahalala ko nga ang ating kapatid na kaya po kanina tayo ay nagpangalawang basket. Ang ating kapatid na si Renato Baluyot, ang ating auditor sa local at treasurer sa ating PPC5, ay naoperahan na po, dito sa sa Tagalog ang dungos. Sigmura. Sa tiyan po ay naoperahan na. At pinakita po sa atin ng ang kanyang anak, medyo malaki-laki po ang nakuha nilang bukol sa kanyang tiyan, opo, sa Sigmura. Kaya po ang ating kapatid hindi nakakakain. Kaya po payat na payat siya ngayon, opo. Kaya minsan dinalaw namin ng mga kapatid, ay tinanong ko po siya, kumusta ka? Sabi po niya sa akin parang hindi ko na kaya ang pinagkaloob sa akin ng Diyos, sabi niya. Masyadong mabigat ang binigay na pagsubok sa akin ng Diyos, sabi niya.
Kaya ang nasabi niya, gusto ko na nga mamatay, ana. No po. Hindi, sabi ko sa kanya, siguro, hindi ibibigay sa iyo yan kung hindi mo kaya. No po. Kaya mo siguro, kaya binigay ng Diyos sa iyo yan. Dahil hanggang ngayon, tignan mo, sabi mo, dahil noong araw pa, sabi niya, hindi pa ako mamamatay, sabi niya, dahil marami pa akong tungkulin. Oh. At ngayon, sinasabi mo nung gusto mo nang mamatay, dahil ba sa sakit na nararamdaman mo. Hindi, sabi niya, hindi ko na talaga kaya ang binigay ng Diyos sa akin. Yan po ay pagsubok na binibigay ng Diyos sa bawat isa sa atin. No po. Kung minsan talagang gusto mo na nga tanungin ng Diyos, no po, bakit ganyan ang binigay niya sa akin? No, sakit, tapos gagamit ka pa ng pera. Kasi po sa operation lang niya, almost more or less 150,000 ang kailangan niya para maalis lang ang bukol sa kanyang sikmura. Dahil po hindi, pag kumain siya, lumalabas. Kaya po nanghahayat siya, mga kapatid. Hindi na siya makakain. Kaya tingnan mo siya, kawawa yung tsura niya. Pero dahil ngayon po ay naoperaan na, sabi ko sa mga kapatid natin, ay puntaan natin ang ating kapatid, baka kailangan niya ang suporta natin. Dahil po sa kanyang katayuan ngayon, baka hinahanap niya ang mga kasamang opisyales. Dahil po hindi natin siya nadadalaw. Dahil sa pagsubok na dumating sa ating kapatid, ay kailangan nating damayan. No po. Kaya, mga kapatid, ang ating katuruan sa ating pananampalataya, at lahat ng bagay na ito ay alam po natin, turo ng ating mga batlaya. Kung minsan tayo nasusubukan, no po, tayo nagkakaroon ng karamdaman na ito siguro ay kalabit lang sa atin, no po. Kung tayo na nakakalimot sa ating mga tungkulin. Pero alam ko, ang bawat isa sa ating mga kapatid, ang ating pag-aaral ay siya ang magiging inspirasyon natin sa lahat ng bagay na dumarating ng pagsubok sa ating buhay. Lalong-lalo na sabi ng Banal na Batlaya kanina, nakakatakot po ang darating na panahon. No po. Sabi niya, dapat talagang tayong magbigay ng panahon na lalong-lalo na sa nobena. No po. Iniisip ko nga sa akin, hindi ako pwede kasi lumalabas ako ng alas 5 sa trabaho, alas 5 yung nobena. Paano ko may bibigay yung time ko sa nobena kung ang trabaho ko yung paglabas alas 5? Pero sabi niya, kailangan gawa tayo ng paraan kung paano po natin magampanan ang abilin ng Banal na Batlaya sa atin. Kaya po ito ay nagbibigay talaga sa ating paalala. Dahil iba na po ang ating panahon ngayon, no po. Iba na ang nakikita natin sa ating kapaligiran. Sunod-sunod na po ang ginagawang ng Diyos para ang lahat ng tao ay makinig sa Kanya at sumampalataya. Kagaya ng sinabi ng ating kapatid, kung saan po inilarawan niya sa atin, mga binasa niyang Biblia, na lahat ng bagay na ito ay kagustuhan ng Diyos. No po. Hindi gawa ng diablo. Ito ay gawa ng Diyos dahil po sa nakikita niya ang panahon natin. Mga tao ngayon ay iba-iba talagang dahil nga sa atin ngayon ang panahon ngayon, sabi ng mga kabataan talagang ang mga millennial talagang iba na ang kanilang paningin, no po. Dahil sa kabias na ng tao, no po, sa karunungan ng tao, ay nakikita mo lang. So po, kumisan ng mga anak natin, hindi mo mautos-utusan dahil pag naka-focus na sa cellphone nila, no po, inilalaro nila dahil sa mga karunungan ngayong panahon ngayon. Yan po ang nagiging balakid, no po, sa atin, lalong-lalo na sa ating mga kabataan. Kaya nga, kailangan talaga ang ating mga kabataan talaga ngayon i-focus na nila ang kanilang mga tungkulin sa ating Panginoon. Dahil sabi ng kapatid, yung binasa niya,
na ang darating na pagsubok sa ating buhay, no po. Marami ang siguro dahil tayo po'y naniniwala, no po. Lahat ng mga nasa kanyang kanang kamay, yung dumarating na anumang pagsubok o anumang parusa, ililiko niya po, no po. Hindi niya dadaanan yung mga sumusunod, no po, at gumagawa sa kanyang mga kagustuhan. So ito po ang dapat nating ilagay sa ating kaisipan, sa ating puso para mapagtagumpayan natin ang lahat ng mga pagsubok sa ating buhay. So, muli po, at karagdagan pala, sa ating pong, gusto ko pong mag-report sa ating proyekto, no po. Bilang sa Finance Committee and Budget, kami po sa grupong ito ay inaharal namin po kung paano tayo makapagtipid sa ating proyekto dahil po malapit nang maubos yung 2 milyon. Ganun pa lang ang nating nakikita, no po. Siguro po pagtapos na yung mga 2 milyon, darating na yung iba, no po. More or less po ang ating expenses ay 1.4 milyon, no po. Yung 1 milyon na binibigay ng ating mga kapatid, 100 na lang ang kulang para makumpleto na nila yung 1 milyon. So tayo po ang ating naipon dito sa Sibol ay 1 milyon. Saan po yung labor, kung minsan ay nagkukulang ng materyales, ang ating magulang na Darang Remy, siya po ang gumaganap, no po. Darang Miling, no po. Siya ang gumaganap sa mga pagkukulang, kung minsan ng mga materyales, no po. Kaya po bilang itinalaga dito sa Finance Budget and Committee, kami po ay inaharal natin dahil gusto namin wag matigil yung proyekto natin, no po. Kahit lang makarating tayo sa pinaka malapit na panahon, wag man nating madalihin. Baka biglang uminto, wala nang magbigay. So sana po ay lahat ng gustong magbigay na ng tulong, no po, ay naghihintay si Darang Miling para ibigay niyo po yung donasyon para mapagpatuloy natin ang ating proyekto, no po. Dahil po ito yung pangarap ng ating Pangulo na gayon din tayong lahat na lumalaki-laking konti ang ating simbahan, no po. So muli at magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Marami pong salamat. Maraming salamat po sa ating mga kapatid na nabigyan po ng pagkakataon na makapagbigay po ng pag-aaral sa atin at dun po sa ating banal na batlaya na nagbigay din po ng pag-aaral sa atin upang tayo nga po ay makapaglingkod at makatupad po dun sa kagustuhan po ng ating Panginoon. So, napakalaki na po ng ating narinig o napakarami na po ng ating mga narinig na pag-aaral sa umagang ito. Gusto ko lamang po sanang sabihin sa inyo yung mga nalikom po natin sa umagang ito. Yung pong love offering po natin is 4,761. Yung pangalawang basket po natin ay 2,590. So yun po ay yung ating pong mga nalilikom pong ito ay ginagamit din po natin dito po sa ating pangangailangan po ng ating sentro at doon po yung pagtulong din po natin sa mga kapatid nating nakakaranas po ng karandaman kagaya po niyan, yung ating kapatid. So, napakapalad ho natin dahil po ang ating kapatid lumapit po doon sa banal na Espiritu na sabi nga po niya, pag lumakas nga po yung katawan ng ating kapatid kasi gusto po nila na operahan na si kapatid na Boy. Subalit nung panahon na yon, mahina po yung kanyang pangangatawan. So hindi po pinayagan ng banal na Espiritu kung
sa panahon na yon, doon po siya maoperaan, mahina po yung pangangatawan niya. So binigyan po siya ng panahon ng banal na Espiritu na pwede nang paalis dahil kailangan din po. Kahit po tayo ay mananampalataya bilang espiritista, ay mayroon po tayong katawan na nasisira. Mayroon po tayong katawan na dapat nating ilapit din sa mga nagharal sa siyensya. Subalit kung minsan po yan ay kung kinakailangan, no? Kung kailangan po. Pero kung minsan din po, ang banal na Espiritu din ang siyang nagsasabi na hindi na dapat galawin ng isang tao, yung kung ano yung dapat na naisin ng mga nag-aral sa siyensya, no? Kaya po kung minsan pinapayo rin ng banal na Espiritu na wag na silang galawin, na gaya po na no, yung pong mga sabi po ng mga banal na wag nang ipahoperaan ang isang bagay na nasa katawan ng tao. So, siya rin po ang nagbibigay. Kung mayroon po tayong pananampalataya at tayo po ay sumusunod, no, sa mga bilin ng banal na Espiritu at sa pag-aaral po natin, ay doon po natin nahihugnay kung paano nga po yung ating matibay na pananampalataya. Dahil po, hindi naman pwedeng tayo po ay nasa karandaman po ngayon, lapaypay na po tayo, hindi natin kailangan magpagamot o hindi po natin kailangan. Dahil po nangangailangan din na may mga sa tulong din ng siyensya. Ipapayo rin po ng banal na Espiritu yon. So, yun po, no? Ang ating pong pag-aaral ay pag-ilom ng sakuna at karandaman, turo ng Espiritismo. Kung minsan po tayong mga magharal dito po sa pananampalatayang ito, kung minsan po tayo ay nakakaranas ng karandaman, kung minsan po yung karandaman na yon ay ilinalagay po natin na bilang panglinis ng isang tao sa kanyang nakaraan. Dahil po tayo nga po, kung minsan tayo'y malakas pa, sabi nga po ng banal na Espiritu o ng Biblia, habang tayo nga po ay malakas, gagawa tayo dun sa kagustuhan po ng Diyos. Yung nga po, kung minsan, mapalad po yung mga nakakatupad po, no? Nakakatupad ng bilin ng banal na Espiritu o yung pag-aaral po natin na nakakatupad po tayo, mapalad po yun. O kung hindi po tayo nakakatupad, yun, nagiging malaking tanong sa ating sarili. Kung tayo, nung panahon po tayo ay malakas pa, ano yung ginawa natin, ano ang nilakad natin. Ngayon po tayong lahat na nag-aaral po, ay binibigyan nating pagkakataon ng ating sarili upang ilapit ang ating sarili sa Diyos. Kaya po ito rin ang magiging kaparaanan na tayo po ay malapit sa Kanya upang sa ganon, pagtawag po natin, Lord, nasa karandaman po ako. Siya ay kagad po na nakakasagot dun sa ating pangangailangan. Dahil yun po ang ating magiging puunan. Kung tayo po ay magkakaroon po ng deposito, mayroon po tayong uugutin. Kaya palagi po tayong magdeposito upang kung dumating man po ang panahon na tayo po ay nandun na, mayroon po tayong uugutin. Mayroon po tayong, Lord, nandito po ako ngayon. At sasagot sa atin ang ating Panginoon. Doon po sa ating pangangailangan. So, sa umaga pong ito, hindi man po yata tayo kompleto yung sa mga gabinetes po natin o mga board, no? Mayroon po sana tayong konting pag-uusapan doon po sa, no? Wala po yung iba po nating ano. So, sa susunod, sa susunod pong linggo, sana po lahat po ng opisyalis po ng Sentro Civil Tagumpay-Aning Bie, tayo po pagkatapos po ng convention ay mayroon po tayong pagtitipon. Dahil po yung tinitignan ko po yung iba nating mga kapatid ay wala po yung ating mga board of directors.
So, hindi po matutuloy yung ating mga pag-uusap, no? Sa susunod pong linggo, pagkatapos po ng convention. At mamaya po, no? Mamaya pong tang-ali po niyan, pagka yung pong ating kapatid. Mamayang tang-ali po, mananghalian na po tayo. At tayo po ay bibisita doon sa ating kapatid na si Boboy, doon po sa ospital. Dito po tayo magkita-kita kung yung nais pong sumama. Maraming salamat po.
na pong pupus, din kay kaming pamipuri ang pong pamipasalamat kaya ka. Pablasang Diyos ko ding balang metong kaya kamig pa, ing makanyan mo kaya pa pong peparaman karing keking biye ang pong sikanan. Ginonano po nga blasmi karing dapat mong mangayap kaya kami. Nune po yung suywandakat purian king kekang pangi espiritu ampon king katutuan. King oras sa iti ginuwing makanyan mila pong linapit ding kekeng balang sarili. Ginonong ikit mula ang pong abatyawan kaya kami ginong Diyos ding kakulangan king aldonapon patawaran mo kami. Nunengening oras sa iti gino. Pasalamatan mi ing sablang bagay pigkalub mo kay kaming anak mo. Diyos ko ding amanong dindami king pinhandit ay iti. Ing makanyan lasargong miti mo dulang daring kay kaming puso ang pong pamisip. Bangig pa king kekeng pamaglakad. Magsilbi keng dumalan lumakad matulid king kekang banalayarapan. Diyos ko king ulina ning kekang aptas ametong alugod bilang mikakapatad iking anak mo. Paintulot mo muna manig paano ating mikasala kaya kami. Ginonong makanano mo kepong petawaran makanyan kami namang mipapamatawad. Igpaking oras sa iti oy ni puing mabilog ay iglesia makanya pong dadalong king kekang banalayarapan. Igpaking uli na puning kekang lugod ang pong upaya. Paimlalaming sablang bage at daralanan mi gino. Karing kekeng balang biye. At ang timurin Diyos ko itang kekeng kapatad at yu karing gamat daring biasa. Anong makananong Diyos ko ikasargoing manimunang pong tauli kabud sargo. Diyos ko gelawande itasargong sablang panulong mga intulid amyesi kanan kaya'y paisip mo karelay pa. Ginoking uli na ning kekang upaya paim lalamya. Nunaig pang banal lalam naman puniting pagsubo ka dinalo king biyanaig pa. Nunay kasargo ing magkalub ngening pinandit. Ang gakaring daratang ng aldogi ng Diyos bangkaniti. Detargong tungkulan na pekitangwana na kaya kaigpaing makanyano pang agawam po nga pamintuan. Iking ang sablang anak mo ginong Diyos. Makanyan mo kepong lukuban king kekang upayagin. Makanyan mo keng lukuban king kekang lugod. Bang Diyos ko, mga sadsad kami karing kekeng balang tungkulan akeyaus keto. Ginodinan mo keng ang pong kapibabatan. Dinan mo keng malwala sa kabiyasnan. Bang may gitmila pong agawam po nga pamintuan ding buri mo gino. Ginongening pinandit ay ti mikakawani kami keng sablang mikakapatad. Nung makanano pong etad mo kami king lugar ake kang pepanwanan, makanyan mo naman sargo po ang magsikubli kami ginong Diyos, o renig paring mga latiming sakayan, bendesyonan mulat yatad mo keng kapayapan nung nukarin kami menibat. Salamat po ngening pinandit ay ti, ang gana karingal doming bukas gino, ikasargong manimuna kami, ang gaman king wakas, iyan asa po salamat. God bless po kayo.